Masakit na naman ba ang ngipin mo ngayon? Umiiyak at nagwawala? Kalma lang muna at manood dahil ngayon tutulungan ko kayong magamot yan sa tatlong epektibo at mabilis na paraan. So, kumusta kayong lahat? Ako nga pala si Jerry Napare at welcome sa aking YouTube channel. So, isa sa pinaka hindi natin gusto na mangyari sa atin na minsan hindi talaga natin maiiwasan ay ang pagsakit ng ngipin. At kapag ito umandar, bagsak ang buong katawan mo. So, ano nga bang mga pangunahing rason kung bakit sumasakit ang ating mga ngipin? Una, ay ang pag-consume ng maraming asukal o pagkain ng mga matatamis na pagkain tulad ng candies, cakes, chocolates, mga sodas tulad ng Coke at marami pang iba. Pati na rin ang pagbibisyo tulad ng labis na pag-iinom at paninigarilyo. Kung may butas man ang mga ngipin ninyo, madali lang gamutin yan. So, una, check nyo muna baka may pumasok na pagkain sa loob, tapos mag-toothbrush. Pagkatapos mag-toothbrush, dito na natin i-a-apply ang mga paraan na ito. So, pamilyar ba kayo sa panyawan, makabuhay, patawali, manunggal, o kahit anong tawag nyo dyan? Kung oo, ito, subukan nyo to. Subok mo na to at marami akong testigo na epektibo talaga to. So, madali lang itong gamitin. Okay, so tanggalin muna natin itong dahon. Kasi gagamitin din natin yan mamaya. Ganito yung itsura niya guys. So may bukol-bukol, ganyan yung katawan niya. So screenshot niyo na lang. Kung hindi kayo familiar dito, ipakita niyo sa mga gusto niyo pagtatanungan niyo. Ito gagamitin natin yan, didikdikin din natin yan kasama yung katawan. Okay. So ganito siya pag binalatan, ganyan yung itsura niya. So ako mas prefer ko na balatan siya kasi di ba galing to sa labas, maraming alikabok, putik. So para sigurado kailangan natin siyang balatan para hindi pumasok sa loob ng ngipin yung mga putik. Okay, so ganyan yung itsura niya. Malinis talaga. At ang susunod na gagawin natin ay puputul-putulin natin siya. So ganyan, into small pieces. Para mas marili siyang dikdikin. Ganyan yung ginagawa ko guys. So ganyan yung magiging itsura niya, 'di ba? Napakadali lang. So ayan, pagkatapos ay pupukpukin na natin. So pwede kayong gumamit ng kahit anong pamukpok. So ito yung ginamit ko kasi wala akong mahanap na pamukpok. So ganyan siya, nag-crack yung plate. So okay lang 'yan. So napifeel ko yung parang dagta niya, yung moist. And then eto na. Hinalo ko silang dalawa, yung dahon kanina at yung katawan. So napakadulas niya. Yan, may moist na siya. Ano bang tawag dyan? Dagta. Basta yung matubig na And then, kumuha lang tayo ng bulak. Yan. So, kumuha lang kayo ng maliit. Depende sa laki ng butas nyo. Kung mas maliit pang butas, well, diitan nyo pa yung bulak. Siguraduhin na magkasya sa loob yung bulak na ipapasok nyo. So ganyan lang para mailipat yung moist, dagta or anong tawag nyo dyan sa cotton or sa bulak. So diba napakadali lang, ganyan yung magiging itsura niya. Tapos pwede nyo na siyang ipasok sa loob ng ngipin for an hour or depende sa inyo. So napakadali lang diba? Meron akong vlog tungkol dito where I received a lot of positive feedback. So you can watch it if you want after watching this video. Nga pala guys, tungkol din dito, marami ding nag-comment na pwede daw ipatak yung dagta sa mata. So for example, pag sumakit daw yung ngipin mo dito sa kaliwang pisngi, so yung dagta ng panyawan is ipatak mo daw dito sa kanang mata. I don't know if that's true. Just comment na lang kung totoo ba at kung nasubukan nyo na rin ito. Okay guys, kung wala kayong panyawan, o wala kayong tanim, wala kayong mahanap, o sige, hindi nag-effect. Ito ang ating gamot number 2. So try nyo itong paminta. Subok ko na to at madali lang ang application. Kung meron kayong ground black pepper, yung ganito. Ang una nating gagawin ay dudurugin natin siya. So ganito yung magiging itsura niya pag dinurug na. At pagkatapos ay lalagyan natin ng konting asin. So, ganyan lang. At pagkatapos ay hahaluin na natin siya. So, ganyan lang. Haluin lang natin. Nga pala guys, itong paminta,
is marami nang gumamit sa amin ito, lalo na sa mga bata, kasi ito mas safe siya at wala siyang ano, medyo maanghang nga lang siya ng konti, pero unlike banyawan, hindi siya mapait. So ito pwede ito sa bata. Okay, I think okay na to. So ganito yung magiging itsura niya pag hinalo sa asin. So yan, ang gagawin lang natin dito ay ipapasok natin diretso sa ngipin. So dito hindi na natin kailangan ng bulak, kamay lang ay okay na, but make sure na malinis ang kamay nyo. So pwede din siyang lagyan ng tubig para mas ma-release siyang ano, ipasok sa ngipin. Pero depende pa rin sa inyo kung ano ang mas prefer nyo. So yan, diba mas okay siya. Okay, I think okay na to. So ganyan siya, 'di ba? At pwede niyo siyang ipasok sa butas. So pwede niyo siyang ano, patagalin ng 30 minutes ganoon, 30 minutes to 1 hour pagkatapos niyo kumain. So huwag kayong maglalagay pag kakain pa kayo pagkatapos niyo nang kumain. So ano pang hinihintay niyo? Apply na. Meron din tayong option number 2 sa paminta. So pakuluan lang ito at lagyan ng asin, tapos imumug for 3 to 5 minutes. Meron akong vlog tungkol dito. So if you want to watch the full process, you can check it out after watching this video again. At ang panghuling gamot natin ay ang bawang. So marami na siguro sa inyo ang may alam dito. Ngunit ang tanong, paano ba gamitin ang bawang para sa sakit ng ngipin? So napakadali lang. Okay. So guys, meron tayong dalawang paraan para sa bawang. Okay, kung meron kayong bawang sa pamamahay nyo, edi mas makakasave kayo. Pero kung wala naman ay bumili na lang kayo sa tindahan. Mura lang naman to eh. So ganyan lang, ang una tayong gagawin ay ikakat natin siya into small pieces, kagaya ng panyawan kanina, para mas madali siyang ano, ngit-ngitin mong tawag dyan guys. So yan, okay, let's cut it lang. And then ang susunod na gagawin lang natin gamit ang abiktadong ngipin, dahan-dahang nguyain ang isang binalata na bawang. Ito ang pumapatay sa bakterya na maaaring responsable sa pagsakit ng ngipin. So hayaan lang ito at nguyain na nakapatong sa apektadong ngipin. At ang pangalawang paraan naman natin ay okay. So yun, kung may sobra kayo sa inislice nyo kanina, so dudurugin natin siya. Okay? So yan, dudurugin natin siya. Ang gagawin natin dito guys ay ipapasok natin siya sa loob ng ngipin. So that's why kailangan natin siyang durugin. So pwede nyo ano, hiwain ng kutsilyo. Basta durugin nyo siya guys para maipasok siya sa loob. Ito okay na to. Okay, lalagyan din natin siya ng asin. Isang kurot ng asin. So ganyan, lagyan na natin ng asin. And then pagkatapos imimix na natin siya. Diba malaki ang tulong ng ano guys, ng asin sa mga ngipin natin. So ganyan lang, diba napakadali lang. Yan, pag okay na siya, then pwede na siyang i-apply. So thank so, you. So ito yung tatlo sa masasabi kong epektibong gamot pagdating sa sakit ng ngipin, dahil ito ay proven at tested na. Important notice. So guys, ito ay alternatibong gamot lamang kung kinakailangan magpakonsulta ka pa rin sa mga dentista o di kaya ay doktor. So guys, I have a request lang, kung susubukan nyo ang mga paraan na ito, bumalik kayo dito sa video and then i-comment nyo kung anong method ang nag-effect sa inyo. Para naman mabigyan ng ideya ang iba at kung ano sa tatlong method na ito ang mas magaling magpagaling. So ano pang inihintay nyo? Subukan nyo na. And dito lang muna tayo mga ka-jer. Salamat sa panonood. I hope nakatulong ako at sana gumaling na rin kayo. So, thank you for watching and see you on my next video. God bless.